Nakita na natin. Sa wakas, sa wakas, sa wakas. Sa wakas, nadali na. Ito, 14 dirhams lang. Yan, gusto niyo 10 dirhams. LeBron James. Yan na. Mine na po kayo, mine. Sinong gustong mag-mine dyan? Mine na kayo. Mine na kayo sa amin, mine. Kumusta po kayong lahat, mga ka-road trip? Yan, wala kang viewers. I-share muna natin. Share. Facebook. Hello, kumusta? Kumusta? Hello, Chokis Vlog, kumusta? Salamat sa pagbisita sa atin. Yun, nakuha na rin namin kung paano. Di talaga namin paano gagawin. Oy, kumusta? Kumusta, Mil Barita? Kumusta po sa inyo? So yan, titingnan namin yung mga bahay nyo para mabigyan natin sila ng bahay, ano. So ikaw na bahala. So ito, buti na nakuha na namin. First time namin mag-live. So kaya titingnan natin kung ano pa mga dapat gawin. Nakita mo na. So hi ka muna sa kanila. Hello. Hi, kay Chokits TV, hi Vlogs. Ayan, nandyan na si Nanak Renan. Paano ba yun? Oo nga, kanina naka-kids siya, kaya yun. Buti na lang Paano nandyan. ba inalagay yung nakalagay sa monetize mo? Ako na, bahala. Sige na, makipag-usap ko muna sa So yun. Ilan na ba? Ilan na ba tayo? Uy, ang dami na. Ilan na ba yung viewers natin dyan? Ang dami, oh. Naka-4 na tayo. Ah, 4 million na pala yun. Ang bilis talaga natin, ha? Hi, hello, Dance Vlog, Dancely Vlog. Hello, kumusta? Alam ko magkakasama kayong tatlo dyan. Magkakasama ba kayo? Oh, ang dami na natin, no? Ayun. Napakadami nga talaga natin. Super. Yun. Nakita ko ba dito? Ayan, nakikita ko rin. Minsan kasi nawawala. Ganun ba talaga? Mawawala yung yung message. Hindi yung tuloy-tuloy. Salamat sa pag-support nyo sa amin. So, super thankful talaga kami na nandyan kayo lagi sa amin. Mga anak-anakan namin, ang dami na. Ayan yun, gagawa tayo ng paraan para sama-sama tayong umangat. So ano nang nangyayari sa'yo dyan? May mga kaibigan ko. Busy pa. Oh. Pakita ka naman sa kanila. Ay ka naman sa kanila. Sino magmamain nito? Oh? So, yan po. 5. Ito po. So, 5 dirhams lang. Mine daw, mine. Nagmine na si Rina Nalburo Vlog. Yan, nagmine na siya. Magpapakargo kasi kami, baka kasi lumipat kami ng bahay. Kaya ito, alisin namin yung mga kalat namin. Dahil dumami na. Baka gibain tong yung bahay namin, mga hindi namin alam. Gahanap-hanap kami kung saan kami pwedeng tumira. Diyan na lang kami sa Burias. Ano, pwede kami dyan? Yung buhok mo daw, sabi. Sa'yo na. Ano mo na? Ayun na sa'yo. Sa'yo na.
Oh, kasyang-kasya talaga sa'yo. Parang magkasing katawan lang naman tayo. Chokits. Hindi, magkasing katawan tayo eh. Sakto lang tong katawan natin. Parehas lang naman siguro tayo. Ay, salamat. Salamat sa pagtanggap ninyo sa amin. Sobra talaga. Oo, sigurado yan. Sigurado talaga yan. Magtutor kami sa inyo. Iikutin natin yan. Hello Kung guys, kung 5 ano yan. million. 5 million. Uy, nandyan yung kapatid ko. Ayun yan, si Rosalie Aquino. Yan, kapatid ko yan, pero Aquino yan. Paano ba mag ano? Yeah. Okay na yan. Okay. Baka mawala na naman. Mawawala ka na naman dyan. Shout out Nining Rose. Maray tagisong pa. Uy, mayroon ka dito. Imain mo na to, imain. Imain mo na yung t-shirt ni Nini. Baka sigurado sakto yan na darating to ng ano. Ay, hindi daw. Tingnan mo. Hindi na natin napansin si Nanak Aning Dilag. Ay, hello, sorry. Busy kasi ako, ginaano ko tong ano. Yung... Siyempre mayroon yan lagi. Hindi namin yan. Yan si Aning Dilag yan. Hindi namin yan. Yan. Ito. Yan. Nakita ko na. So, guys, paki-suportahan nyo si Tito Dudes Vlog. So nandyan siya guys, tingnan nyo yung ano niya, yung bahay niya. Puntahan nyo na lang guys. Shout out sa iyo Tito Dudes Vlogs. Ganun naman talaga nawawala yung ano. Okay lang, nawawala lang yung comment niya yan. So si dyan pala, batchmate ko yan. Nandyan siya sa Bato Lake. Yun yung adventure niya sa Bato. Yan. Put user and Alin? card moderator. Paano? Ayan. Alin paano yun? Wala. Bakit? Ayan nga. Oh. Alin nga yun? Live chat. All message are visible. Might be visible. Yeah, there. Ayan, sending na daw. Yeah. Ay, thank you, Chukits Vlog. Salamat Chokits Vlog, Tito Dudes. Yun, pakibisita rin po yung bahay ni Chokits Vlog. Tapos yung kay Aning Dilag Vlogs. Tapos yung kay Rinan Alburo. Yung sino pa ba yung tingnan ko, wala na ba dyan? Di pa namin makita kung sino pa yung nag-message. Ilagay nyo na lang mga ka-road trip dyan, mga anak, yung natin, para makita nila. So, Hanilin Insinas. Nawala yung message. Ayan nga. Nawawala bigla. Kasi ito nga. Shout out John Box Official. So, yan John Box Official. Gagawan natin ng yung lahat ng mga nandyan na bago, tapos pupuntahan na lang po namin kayo mamaya. So tapos mga anak-anakan namin nandyan, Reynan, Chokits, Aning Dilag, Dansley, saan pa si Edward Flores. Wala pa, tulog na ata si Edward Flores. So shout out, lagyan nyo rin yung shout out rin si Edward Flores Vlogs, pakisuportahan din po. Ako na lang mga mga ikaw karotre. na ako na So hindi ko makita yung message. Tanungin mo nga si Rin, i-message mo si Rin sa ako na. Wala kasing makita ko dito sa kabila. Message mo si Rin. Always welcome Dansley. Always welcome. So yan. I-share mo nga, ay tanungin mo kung paano yung nalagay mo ng jacket. So paano anong gagawin? Pero yung naman, makikita naman natin yun. So yung lahat na mga bago natin dyan, babalikan na lang namin yun. So, hindi mo time yun, lagyan si- mo ng parang Ano ba? jacket, yung nag-blue siya, di ba? nagbo-blow siya.
Ikaw na nga dahil hindi ako na dito marunong. Tanungin mo na nga siya at siya na yun. Ako na dito. Ako na dito kasi hindi mo naman ito maayos. Hello guys, mag-i-impake ako kasi pag pinapalayas na wala ang aking asawa, maghihiwalay daw kami. Maghihiwalay na daw kami. Pinapalayas na pa sa bahay natin. Yan kasi hindi malay mahina ako dito. Yan, yun mag-ano na lang, bibisitahin. Basta bibisitahin namin kayo yung hindi ko alam kung ano paano nito. Pindutin mo lang po ang name tapos may lalabas. Pwede na lang po ang ano? Name. Name. Ayun. Pindutin mo daw yung name. Ito, lahat to. Ayan. So paano naman Sino magpipindot magmamain? yun? Ayun, dito. Ayan. Ayan, diba? Ayan. Tapos, anong ilalagay Add mo mo? dito. Add mo dito. Okay. So nakita ko na Tapos add ano daw? moderator. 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 Ayan. Kanyari yan. So yun. O yan. Lalagay na namin. Sige, isa-isahin ko na yan. So ito na ulit tayo. Ay, nakatakpan ko yung ano. So dito ba talaga gagawin ko sa ano? Kaya mo magpapaturo na lang tayo. Dito lang. At least nasubukan namin kung paano mag-live. Kasi kami namin, hindi lang kasi namin. Ayun. Yung talagang buhok mo talaga ni Hello. gusto talaga ng ating anak. Ayan, guys. So yun, ganun lang. Hello po, mandaragat ng Pasakaw. Mandaragat ng Pasakaw. So yan, lalagyan kita ngayon. Tapos, ano lang po si Dito ka na mag-ano, nilagay sa isang sabi. puntahan mo rin si lalagyan natin yan. Dito ba makikita mo dito? Yes. You can put it there. You can put it there. Sandali lang ha. Tingnan ko nga kung paano. Sige, kayo na mag-usap at ako'y bibisi-bisihan para matapos din natin. Ayun, nakikita ko na. Hello sa inyo. Hello. Yun, nalagyan na natin siya. Tapos isa-isahin ko na kayo, lalagyan. Yan. Tapos, yun, nalagyan ko na. Ano to, hindi siya pantay. So, okay lang yan? Okay lang yan, okay lang yan. Okay lang yun. Ako na mag-focus ka na dyan, ako na nito. Kasi ako nakakaalam ko, hindi ka naman marunong. So, ang saya pala mag-live na nandyan kayo sa amin. Andyan, naka-full support lagi sa amin. Kaya ito. Tapos, paano pa ba? Add mo dito yun. Nalagyan ko na si John Box Official. Tapos, yung kay Dansley. Hanapin nga kita, Dansley. Yun, nalagyan na rin kita. Ilalagay natin dito yung camera. Dito yung camera. Natanggal mo na yung yung isa pang camera. Dalawa yun. May isa pa. May isa pa bibili. Nag-ano pa rin yung nang ilalagay. Sa huli na to. Kasi Alin? ilalagay na natin eh. Then, ilalagay na natin ito, no? Hindi pa naman ito sasarado. Hindi. So yun. Okay. Yun na, nawala na ako sa concentration. Okay na ako na dito. Saan na ba tayo? Tulungan mo muna ako dito. Para masama. Salamat sa Hello, pagbati. guys. Ito coming soon. Ano? Sa Kami sa... 22.
Salamat mandaragat ng Pasakaw sa pagbati niyo sa akin. Super talaga na masaya. Masaya yung birthday ko ngayong taon na to. Na nandyan kayo. Kahit pa paano nandyan kayo na yun nabati sa GC natin kaya sobrang saya. Yung sapatos, ipalagay ko dyan. Sa... Hindi. Hindi pwede. Ngayon ilalagay mo dyan. Yung sapatos ko, ilalagay ko sa microwave. Papayag ba kayo na ilagay yung sapatos sa microwave? Loko talaga tong mami-mami nyo. Sapatos ilagay sa microwave. Buti pa yung ulo ko. Gusto mo doon, i-crispy na natin. Wala, dito. Yan. Crispy ulo. Crispy ulo na natin. Pagalan na natin ito. Ano pala? Okay lang yun. Okay lang yun. Narinig ko na ngayon kanina. Sino yun? Si Mandaragat ng Pasakaw. Yan, at least na nakita namin yung papa mo na shout out namin yung papa mo kanina na bang nag-uusap tayo dun sa ano. Ganda nga nung adventure nyo kanina. Nakakuha ba kayo ng ano, ng isda, yung mga nangawil? Sige na, kiss na. Kiss na sa face. Kiss na rinan. Kiss na. Wala daw sila nakuha. Wala silang nakuha. At least okay lang yun. Parehas kami ng ng pulso. Walang nahuli. Kiss rin kay Aning Dilag. Kiss daw. Oh. Parehas kami walang mahuhuli. Mahina talaga yung pampulso ko din yan. Uy, nandun din si ang anak nating si Dansley. Oh. Tapos na ba yung mga module nyo? Ang tanong. Ang tanong. Okay na yan. Hindi mo siya mabigat. Baka masira. Tama na. Ang tanong. Papasok pa natin yan dito. Oo. Saya ko na yan. So, ikaw na muna dito na naman. Yan. In charge na naman siya. So, take charge. By Rina. Substitution. Substitution. Yan na nga. Naku po, patay ang module. Hindi pa po ako tapos. Ala. Malapit na yung submitan nyo, 17. Akala nyo, hindi ko alam yun. Hindi So, nga ilang alam. araw, Part-time na to. Part-time teacher. ilang araw na lang yung mga module nyo. Huwag niyong pababayaan yun. Si Chukits, anong sabi niya? O yung pamain na daw yun talaga itong nagustuhan Sige, talaga. bigay namin. Lalagyan namin to. May na. Mamay na. Sige. Sakto kasi yan sa katawan ni Chukits. Sakto talaga to sa katawan niya. Yung kay Dansley, kay Reynan, tapos yung kay Aning Dilag, siyempre, hindi separate na to kasi makakalimutan. may pangalan na to. Dapat pala magpapayat muna ako. Tapos si mami niyo, dapat magpapayat din to para yun, yung dalawa, si Dansley, tapos si Aning Dilag. Sumakto, kaso ang lalaki. Yan. Ayusin mo naman ito. Sabi mo, di ba? Ayusin ko. Masyado Ikaw ka. naman. Hello sa Nagsilos. 6 million viewers namin. Yun, hello J. Jiborias. Girl. Lagyan natin yan. Lagyan mo siya lagyan na siya. Yan, supportive talaga yan sa dalawa. So, salamat Jiborias girl doon sa pagbigay mo sa ng vitamin sa ating mga anak-anakan. Yan. Separate. Dahil yan, nagpupuyat. Nagpupuyat, di naman nagmumodule. Kung wala sabi ni Nining Rose, walang kakasya kay Rinan. Hello po, Sunshine in Encinas. Hello po. So, lagyan mo na yan. Sige na, ikaw mo na dyan. Jacket niyan. Lagyan mo na yan kay Kuya Billy. Hello. Ba tayo?
Ayan. Why? It's not working. Asan yung cellphone ko? Hindi po. Hello po. Hello sa inyong lahat. Pa-shout out po. Shout out Sunshine in Sinas. Shout out po sa iyo. Shout out Sunshine in Sinas. So, lalagyan na natin yan. Lalagyan na natin. So, mamaya, pupuntahan natin yung mga yan. Yun, sarap. Flying kiss. Kiss ba? Oo, magpapalit-lit pa yan. Mayroon pa yung mga malit-lit. Palitan natin yan. Sige na, kainuman mo na ako na dyan bahala. Marami Tama pa na lang, kami gawa. Marami-rami pa ta. Ayan. Thank you sa support, mga Karudri. Thank you. You're welcome po. Nakakatawa ka na. Wala sanang masisilaw dito ha. Wala sanang masisilaw. Magsasangga. Kaya mo next time bibili ko ng wig. Ito nga, oh. Tignan nyo, oh. Ayan. So, may buhok na siya, eh, oh. Tingnan Bagay niyo ba? ba? Okay. Hi, shout out John Ryan. Vlog TV. Hello. John Brian Vlog TV. So, yan, lagyan mo na yan. Solid po talaga, mga. Oh, thank you, Burias Vlogger. Salamat sa inyo talaga. Thank you sa support talaga, J. Burias. Yung kapatid ko na Rosalie Aquino, yan oh. Nasisilaw talaga yung kapatid ko. Sino po? Sekretary ni Mandaragat na kasama. Pero yung lalagay kong box, hindi kasya. Hindi ka siya? Tanggalin mo naman yung box kaya. Kakatingin natin yung box. Kaya itapon na lang yung box. So, lagyan mo na sila. Okay na. Yan. Usap muna ulit kayo. Dahil isipin ko kung paano ito magagawa. So, bagay sa'yo, idol, pag may buhok, ingat, idol. Kaya mo pa, bibili ko na talaga yung dati ko talagang style ng Paano, buhok ko ganitong dati. buhok? Ganyan, Sige. Ay, Sa pang gilid lang, Shaolin. Makakita kayo nung kalaban ni Dupi. Dumidikit yung buhok sa buhok mo. Ano ba yan? Ayun. Thank you, Reynan. Ayos yan ang buhok. Island Ano Palm. ng gastos ang shampoo. Island Farm Vlog. So, Sapa. shout out sa'yo. Pakisuportahan po yun. Pakisuportahan po yung lahat na nakikita natin ng mga baguhan po dito. Para po sabay-sabay po tayong umangat. Tapos kung halimbawa minsan may para kayong naisip nyo na mahina, tuloy-tuloy nyo lang yung pagbablog nyo. Yun lang yung ipapaabot ko sa inyo. Tapos kung halimbawa may mga katanungan din kayo na alam nyo na pwede kaming makatulong. So yun, tutulong kami sa inyo kung may mga advice. John Box Official, Aning Dilag. Tama Salamat. pa. Renan, alam namin Ito na na yung nandyan mga kayo. Si Dansley, si Edward Flores, tapos si Tukits. So, Sinang magmamay nito? mandaragat ng Pasakaw. Sinang magmamay? Unahan lang. Isang piraso na lang mga karotri. Basta yun na yung natin. Mind. Yan. Nauna si Reynan. Sorry, Dansley. Basta yung sabi ko pala kanina, monthly tayo, pipili tayo kung sino yung pwedeng mag-feedings. So yun magiging program natin sa ating team. So sunod-sunod na po yan. Tapos iikot lang tayo para mabigyan natin ng Ikot tayo. Ikot na. paikutin natin para mabigyan natin ng ngiti yung mga bata. So yun lang yung pinaka-importante. So yan, nauna na si Renan, sunod na si Aning Dilag. Tapos kung sa next month kung sino naman.
So, yun ang gagawin nating project, mga ka-road trip. Island Farm Vlogs, ayos lang na yun. Salamat sa support. Suporta. Talagang gagawa natin ng paraan. Alam niyo yung nung nakita ko yung mga bata nung vlog ni Irina, sobrang sarap talaga dito. So, baga hindi natin ma-explain yung saya. Kahit konting bagay, sobrang saya na nila. So, salamat Nak Dansley. So, kung wala rin kayo, kung dyan Box Official, kung wala rin din kayo, di rin namin yun magagawa. Kaya ito, pagsisipagan namin magpapawis dito. Kaya next month, nag-usap na pala kami ni Chukits ba next month. So, sakto rin yun na birthday nung nanay ko. So, nandyan ang pagkapatid ko, si Rosalie. So, sakto naman. Gagawin natin si Tukits naman, tapos kung sino pa, pipili pa tayo. No? Minsan kahit dalawa sa isang buwan. Naks, mayaman siya. Pipilitin kong magkaroon ng maraming tips sa mga customer. Ayan, didikitan natin yan. Happy birthday po ulit. Salamat. Salamat. Bukas pa ang birthday niya. Second birthday of the month. Yung sa birth certificate ko talaga 15. So, pero pinanganak talaga ako ng 12. Wow. So, pero nung bago kami magkakilala, 15 ang celebration namin kasi yun ang alam ko. Ngayon ko lang, matagal na. Hindi Matagal na. mga 4 years ago. Matagal na. 4 years ago ko nalaman na 12 ang birthday. Hindi, yung sinabi ko na sa iyo, nakalimutan mo. Baka iba. Pero mo, inaway ako sa harap niyo. Baka iba yung sinasabi niya. Diyos ko. Opo, pupunta na po namin dyan. Birthday na, I love you. Love you, Nining Rose. Yan, Secretary. Ano ba yung pangalan? Secretary Mandaragat ng Pasakaw. Yan. Nandyan na rin kami. Pupuntahan din namin yan. Basta tutuloy-tuloy lang natin yon. So, titingnan natin kung gaano ba yung mga bata, kung ilan yung mga bata para mapagplanuhan natin yon. Dahil napakasaya talaga. Kaya nung ginawa nila Rina, tapos na nila. Hindi tayo matatapos magpa. Sobra. Advance happy birthday, idol. Hindi, sa'yo yun, para bukas. Hindi naman nila alam mag-birthday ko, huwag mo ibubuking, wala akong panghanda. Sorry guys, secret ang birthday ko kasi wala akong pangpapili. Basta yan lang. Na lakasan nyo lang lagi. Kung yung nga yung sinabi ko sa kanina, yung pag bumaba, Jiburias, maganda po talaga. Uy, ganda naman talaga. Kinilig ka daw. Shout out! Chukits Vlog, shout out. Tama. Maging masaya lang tayo. Kahit nga ito, hindi kami makauwi-uwi dahil nga sa pandemic, kaya ito na lang. Ang ginagawa namin, i-video call yung anak namin, kaya yun, nakakapagtanggal stress din kahit paano. Secretary ng Mandaragat ng Pasakaw, shout out. Pakisuportahan po sila guys. Support. So, ikaw na muna dyan. So, thank you, 12 million viewers. 12 million na tayo. Salamat. Hayaan mo at pag nakulot na yan, papatuwid uli natin aning dilag. Wag mo naman. Advance happy birthday. Kulot talaga yan, kulot. Yun ang sabi niya aning dilag. Kulot talaga yan. Dapat laging Reynan, dapat laging sweet para hindi kumupos ang love for each other. Everyday
dapat daw everyday in love. Dapat everyday may heart sign yung mata. Tingnan niyo, hindi na tuloy mabuhat yung ano. Hi, Lucy Bindiola. Shout out po sa'yo. Hello, shout out, shout out. Ang dami na nating viewer. Hindi ko na mabilang. Sobrang nasa kamay mo eh. Salamat. Baka daw J-Boy lang gamin Asmer, eh. Okay talaga. lang lang gamin. Okay lang lang gamin, Lucy Rainan. Wag lang amagin. Shout out Lucy Bindiola. Bindiola. Yan, lagyan mo na yan. Okay na yun. Lahat yan, lahat lalagyan natin yan. Mamaya pagka ano, lahat kayo, lahat kayo mayroon. Ilan ba? Meron, marami. Iuubos na namin lahat ng aming makakaya. Iubos talaga namin yung nasa cellphone namin. So, ayan. Let's do it. Parang Sige na. Tuloy mo lang yan. Ayan, no? Okay. Hello po, kuya. Ito po ako, mandaragat ng Pasakaw. Hello! Hello, Team Uwagan Pasakaw. So, yan. Ano Lagyan yung na sabihin natin ng siya. uwagan? Uwagan. Uragon. Tama ba? Tama. Team Uwagon. Uwagon, di ba? Uragon. Parang ano lang. Yung Uwagan. Uwagan. Team Uwagan. You're welcome, Lucy Bindiola po. Pasupport Welcome din po. sa kanya. Mga anak, pasuporta sa kanya. Thank you sa inyo. Nakakatuwa naman. Parang ang dama natin dito sa bahay namin. Nakakamiss tuloy. Sa totoo lang, ang saya pala mag-live. First time namin na itong mag-live. Oh. Yan na, nandyan kayo. Talaga, na-appreciate Baka namin mamaya yun. maubos mo yung damit natin na maiba. Pero nailabas ko na ata lahat na damit, so wala na kami isusuot bukas. Sa kakasalita niya ano niya sa inyo, yung lahat ng damit namin, ipapak niya na papunta. Yun, Noy, Remy, it's a baby ko. Always, Noy. Salamat, Noy, sa pagbisita, Noy. Okay lang yan. Remy TV, pakisupport po sa kanya, mga road trip dyan. So, Remy Bicol TV Vlogs. Yan So, po, napakasuporta. Buti na lang, Noy, sa sip kayo kanina ni Kanuts. Matapang Kanuts, Oragon, tama ba? Yes. Oragon is parang Oragon magaling. Parang magaling, ganun lang. parang Yung magaling. baga parang ano lang ng Bicol yun. Pero hindi na, tama lang talaga. Ang Oragon is magaling po. Shout out Island Farm naman siya Vlogs. Hindi naman talaga, ano Depende lang siya. naman yan sa Parang ano. salita lang. Yung parang napagkanon lang ng mga Ayan, kuya. Ako po ulit. Parang inuubos mo na lahat, ha? nandyan ulit. Mandaragat ng Pasakaw. Salamat talaga, Nak, sa full support. Talagang suportado ka sa pinsan mo. Ayan, pinsan ko yan. Yan pala si Jerry. Kalan ng mga regalado. Regalado. Hello, shoutout sa lahat ng mga regalado dyan. Clan yan. Buti na lang nakita niya na si Papa mo. So, yan mo, makauwi kami sa inyo. Sabihin mo sa papa mo, pumunta sa amin, sa Nabwa. Maraming regalado doon sa amin. Hanilin and Sinas. Yun, pakisuportahan po sila. Bababaan po namin kayo sa mga bahay nyo, isa-isa mamaya after ng ano namin. Kasi busy pa. Saka, so huwag kayong mag-alala, lahat ng makakaya namin, ibibigay na namin sa saka inyo. yung ano kasi, baka makita. So, palalagpasin lang namin yun para hindi halata. Alam niyo na yun. Alam mo na yung ibig Bakit kong may sabihin. naubos lahat ng damit ko? Damit mo ba yan lahat? Oo. Ano ba yan? Wala na akong isusot bukas. Kung ikaw gusto mo ubusin lahat ng damit mo, huwag mo isama yung Ubusin ko yung damit ko, kaso nga lang, sino ba yung XL dyan? Sino ba yung XL? Mag-mine na. Ito, mayroon akong, wala na si Aning. Aning. Aning, where are you? Beijing. Where are you? Please,
Buti Wave naman, your hands if you're still buti there. naman Noy Remy TV eh. Dahil yun talaga yung dapat talaga na talagang gawin lang na maging safe lang talaga Pang, para asa dahil na? marami pang umaasa po sa atin. Ayan. I'm Ano here yung for... dilag? Kasya sa'yo. Alalay ni Mandaragat. Ayan. Alalay ni Come on, if Mandaragat. you like it. Ayan. Ano siya? Nung sexy pa ako. Pumunta kasi ako dito, medyo maliit-liit pa ako. Ngayon malaki na. So, if you want, it's yours. Who are you? Alalay ni Mandaragat. Last na po ito. Kaya malalagyan natin yan. Giborias. Kung gusto mo to, matangkad ka naman eh. Pwede to sa'yo. Dansley. Wala akong, iisa lang ito eh. Kaya mo, punta tayo ng Karama. Ito kasi parang matangdang kulay. Size lang, size. Ayan. Size. O sige. Yeah. Hindi na yan, malaki na yan. Hindi, maliit lang yan. Maliit yan. Kaya mo, maglagay kayo ng size doon sa sa messenger namin. Sa messenger. Maliit lang po na. Asa na ba yan? Alalay ni Mandaragat. Giborias. Oo. Pakisuportahan po ba? Ang gawin po natin lahat na nandito, suportahan po natin yung bawat isa. Dahil para po sabay-sabay, tapos yung tulungan po sa Watch Hour. Kung halimbawa wala naman kayong ginagawa na may oras naman talagang makapanood, so itry nyo pong i-play kahit halimbawa gaya ng ginagawa ko pagdating ko ng bahay, tapos yung mga nasa GC natin, piniplay ko talaga siya doon sa isang cellphone ko, tapos yun doon sa isa pang cellphone. So kahit halimbawa nagluluto kami ng makain, at least nagpi-play siya. So makadagdag na yun ng hindi ng siya Watch even. Hour. Hindi siya pantay. So yung Watch Hour yung kailangan natin para makadagdag dun sa So i-play nyo lang lagi. Habang may ginagawa kayo, gaya niyan. Bawa nagluluto. Gaya niya, may ginagawa kami. Yan. So balikan mo sila. Si Waylan. Ayan. Nagmumudyo na ata sila eh. Nagmumudyo na sila lahat. Iubos ko na lahat ng damit. Iubos mo na lahat yan. Iubos mo na lahat. Ikaw yung Hindi mo damit naman mo. ginagamit. Paulit-ulit naman kasi mga ka-road trip yung ginagamit niya. Sunod na araw, iba na. Yan naman. Pag nalaban. Booking talaga. Tapos, pag nalaban ngayon, isusuot yung isa, kinabukasan na naman yun. Kasi, Minsan tatlo lang. Ako kasi hindi mahalata dahil yung uniform ko isa. Isang kulay. So araw-araw yun. Ganun. So, yun, abang-abang lang. Next month si Chukits. Tingnan natin yung mga pupuntahan mo doon. Yung mga kapitbahay mo ng mga bata dyan. So, marami na tayo. Ilan na ba tayo? Ang dami na natin. 13 million. Parang, hindi pa naman dumadagdag. Ito, huwag mo itong ipadala kasi yun ang gamit natin tumikit. Sige. Diyan mo na lang yan, iwan mo na yun. Ibabalik mo na sa hangin. Sige, nakausapin mo na sila. Dahil ako naman maghahangin. Wala na sila. Andyan pa sila. Main ko na po ang box. Oy, sige, sa'yo na yung box pero yung laman sa amin. Sige, yung box naka-ready na. Pero maganda niyan yung Ito, kuya, meron ka po dyan tibak. Wala, sorry, wala kaming tibak. Pang sexy lang yung tibak. Pang sexy. Pa-support po yung, naglapag na po si Sunshine in Sinas ng kanyang, ng bahay. Pa-bisita na lang po. Pa-bisita nyo si Sunshine in Sinas.
Lalagay na lang namin ng T, letter T, yung ano, maglilibot daw. Opo, maglilibot ako, kuya. Mm. Sino yan? Sige. Si Chukits. Sige, sige, sige. Nagbumudyon na yung mga anak natin, busy na sila. Busy-busy na yung mga anak-anakan namin. At least, nandyan kayo, sobra saya. Ito. Ganito pala kasi sayang yung mag-live. Di rin namin. Very, Minsan kasi yung pag hindi nagla-live, pa po kami nagmumodule na. Kayo, ringan. malapit na, pizza 15 na bukas. Ano yung 17. cellphone yun? 17 yung 17 yung submit. Susunod. Uy, Yung- alas 2 na. Oo nga. Ay, Wala, ano pa lang hindi. dito. Ano pa lang dito? Anong oras na ba? 6. Magsi-7. Mag-7 pa lang ng gabi. Mag-7 So, pa lang advance kayo ng 4 hours. 4 hours. 11 So, na dyan. yun. 11 na dyan. Ito daw iuwi na kasi kay Anito, lalagyan natin to ng name. Yung sining lang ba? Tsaka si Paano Dance, naman si... si Dance Leila, ba't alam niyo po, 17 yung ano. Di nga alam, ano to, nagpa-part-time, pa-part-time teacher to, gumagawa din sila ng module ng mga estudyante niya, kaya alam niya yung pasahan ng ng module. Oo, sakto na yan. Sakto yung nyo. So, 4 hours. Yan, kaya kami, hindi pa kami nang gagabihan. Aham. Grabe talaga. Aham. Ay, si secretary rin ng Mandaragat. Oh. Siya din daw. Ano bang size niyan? Kasi susuot natin ito sa Christmas. Kailan? Christmas. Mm. Wala bang silang Basta i-perfect nyo yung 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 module. yung mga estudyante natin diyan. Sige. Mayroon akong Pag-games. mayroon akong tawag nito, yung challenge. Sige, challenge mo nga sila. Yung mape-perfect yung module. Lahat ng module. Bibigyan ko ng ng gift. Allah, Yan polo po ang pang summer. pulong pang Pulong pang summer. summer. Mayroon ba nun? Mayroon dyan. Ay, si Billy Jan. Ah! Yay, Billy Jan. So, Billy Jan Lacy. Kumusta nak? So, yan, si Billy Jan Lacy. Supportahan niyo rin yan. Ang ganda ng boses niyan. Super talaga. Na hindi nakakasawang pakinggan. So, yan, para maragdagan Pag, din yung pag niya. nakikinig yung asawa ko ng kanta niya, umiiyak. Pinarinig ko yan isang beses doon sa kasamaan ko sa trabaho. Sabi ko, tumawag lang ako. Hindi siya makapaniwala na yung sa busis niya sobrang ganda daw. Kaya yan, galingan mo pa yung lagi yung pagkanta mo, tapos yun, huwag miinom ng malamig na tubig. Alaga lagi yung busis. Ito, ipapagawa mo. Hmm? Ipapagawa mo. Oo. Ito yung mga panto. Ano daw ang pang-give? Ay, secret. Ang pang-gift ko, kung mape-perfect lahat, cash. Cellphone? Cellphone? Anong cellphone? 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 Anong cellphone? Baka kontratahin nyo yung teacher nyo Baka mamaya sabihin nyo, sige teacher, babalatuhan ko kayo. Basta perfectin nyo lahat ng module ko. Sige, cellphone. Disqualified yun. Cellphone tayo, cellphone. Ano ang cellphone? Siyempre, pang-vlog. Siyempre, pang-vlog na cellphone. Ano ba yan? Patapos na module lahat. Yun, Edward Ayun. Flores yan. Kanina pa kita sinabi. Hello. Kumusta nak? Yan. Gupuan ka ba ga, idol? Iyo. Baka makanusan ba ka? Lumalaki na yung tinga ko dito. Salamat Edward Flores Vlog. Pakisuportahan din Ito nga, po. huwag mong pagsama-samahin nga kasi nga yan. Na nga yan. Si Chukits yan, tandaan mo. Kitsukits na yun. Bibili ko na yun ng bago. Yung gamit na yun. Dami na. Mas Ang dami marami. na, anak. Mas marami talaga. Ang sarap Pasupport talaga. naman po ng channel kaibigan. Ano ba yan? Chukits.
po ng channel ng kaibigan ko. Lapag ko po bahay niya. Oh, sige, ilagay mo dyan, ilagay mo dyan. Yan, Habang marami-rami tayo. lalagay mo. Okay lang, yan, nag-chat na si Rina Nalburo. Billy Jan Lacy, Yan, may... always, always. Ikaw pa, Billy Jan Lacy. So, para-parehas kayo sa amin. Pantay-pantay kayo sa amin. Kaya, yun. Basta yung sabi ko lagi sa inyo sa chat natin, yung module, wag na wag pababayaan. Yun lang. Para, yun, yung mga gusto niyo rin balang araw, o kung gusto niyo pumunta Asan na rito yan? sa Dubai, halimbawa, pagtapos niyo ng anong pag-aaral, o halimbawa nandito pa kami. Hindi po. So, yun, Dami niyo na nandito po, na. anak. Okay lang yun. Dumami. Mas marami. Mas maigi. Salamat Edward Flores. Tignan mo yung mga gagawin mo dito. Iniwanan mo na. Ha? Kaya mo na yan, may bukas pa. Oh, bukas. At least natutuwa ko. Natutuwa ko na nandito na. So, Yung mga bagong ano, kasi sa lalagyan natin yan ng mga. sige, basahin mo yung pasok ko nga ulit ito. Pasok ko nga. Ako na muna, ikaw na ubog. Ano mo na yan? Ito, wag mo yung mga bago nating ano. Ito, kasi magagamit mo ito ngayon malamig. Diba? Ano yun? Hindi, isama mo na ito sa box. Dito na lang tayo ng bago. Ito, wag mo. Wag mo, hello! Umayo kayo at magpakadami. Hindi nga kami dumadami. Oh, Pagawin nyo, yung mag-tayo lahat. malapit naman kayo dyan sa isa't isa, yung ibibili namin kayo ng ano, ng yung damit ng ano, yung may Dubai. Akala ko, magkakasama naman kayo, bibili ko kayo ng sasakyan. Hindi yung ano, yung may print ng ano, ng Dubai. Yung may print na Dubai. Pag yun, mabilis mo masira. Mabilis ba Kasi masira yun? bakit sila. O yung Emirates na lang. Fly Emirates. Gusto niya yon yung ano, yung Fly Emirates na ano, yung parang jersey. Yung mga anak namin, magsisagot kayo. Pag hindi kayo sumagot, wala kayong ano. Fly Parang, Emirates. ako parang gusto ko yan. Sining love. Thank you. Thank you po, Chukits Vlog. Di ba malapit naman sila sa isa't isa? Yes po kami lahat. Yes po. O sa ano daw, sa New Year. Pag dumami yung box natin. Hindi. Sa New Year, may get together kayo. Yung magkalalapit. Yung Dubai daw sa kanya. Ano, ayaw mo ng, Fly Emirates Mabilis na, masira. yung jersey, parang jersey. Yung uso. Gusto niya yon yung, wala na kasi tayo na, Yung kay Bubu. wala, na pwede lang Wala naman. naman. Pwede kita yung gat mo. Yung t-shirt. Yung uniform. Yung uniform. Ito. Gusto niya ng ganito. Gusto niya ng ganito. Gusto niya ng ganyan. Kuya, XL ako kahit ano po, basta galing sa inyo. O, ilapag nyo lang yung ano dyan, yung size. Ilagay nyo lang yung size dyan. Sige po, Ate Rose. Sinining Rose, ano sabi? Slobot na cellphone niya. Bibigyan ka daw ni Albert ng ano tayo na? Yung, yung pag nalubot ka na? Yung, ang tawag dito, yung power bank. Yan, power bank. Hindi ko alam, wala kasi ako nun eh. Charger. Very small. Yung malaki daw na gulong, Dad, yung sinin mo sa kanya. Yung sinin mo daw sa kanya. Na sa gulong. Ay, malaking gulong. Yung sinin mo kay Billy Jan. Oo.
Oo daw. Alin? Yung sabi niya, ipadala mo daw yung sasakyan, yung malaki, yung gulong, yung sinid mo sa Yung crane. Yung crane yun, nak. uniform. Kahit basta galing sa'yo, mas ka na. Yun. Yung crane yun. Yung crane, yung gulong. Ipapadala mo na yan. Ha? Oo, wala naman na yan. Hindi naman nagagamit. Yung luma, yung blue, wag na yan. Sabi mo lang basahan. Hmm. Yung mga luma. Mahirap talaga pag naglipat. Gaya nito. Magka-size. Medium talaga. Pero ito maganda to pang ano, Pang bite. Ay, pang ano? pang Pang laot. pang Basta ano, bibilan na lang tayo kung ano. Oo. Kasi, Very very small. small. Extra small, anak. Extra small. Natawa ko sa iyo dun. Parang very Basta small. talagang very small talaga. Super. Hmm. Super small na yun. Ano pang naisipan ko? Yeah, may bibisita Yung kami dun dito. sa ano, sa Satwa. Super do. Bibisa tayo ng satwa ngayon. Pagkatapos natin mag-vlog. Sabi mo, isasend mo natin yan. Kailan? Sabi mo, as soon as possible. Oo nga, pero wala pa tayong nabibili ng isang ano. Oo nga. Ano? Next Sunday, ikaw ang gawin mo. Sabihan mo si Jen, yung ano, yung Ang dami mo daw, anak. Pwede pa magpin na lang ako. mas marami, mas maganda. Kaya yan talagang siguro pag uwi namin doon, yung rooftop ng bahay, mapupuno tayo ron. Invitado kayo sa pag-uwi namin. Doon sa ano sa rooftop. Yan. Siguro mapupuno tayo doon, long table, yun ang iniisip ko. Magano Tapos tayo? kakain tayo doon sa taas. Magano sanggupsal? Yung Ano, sanggupsal, yung parang Korean food. yan nga, yung parang ano, Hot pot. mapupwede talagang pupunta talaga kayo doon. Hayaan nyo, ako bahala doon. Kami bahala doon. Kaya sigurado makakapunta kayo doon pag uwi namin. So, kakain tayo doon sa long table. Invitado kayo. Ano kayo ang special guest sa blessing ng bahay namin? Mangyayari yon kahit sama-sama tayo ron. Basta yung nandito lahat, welcome talaga po kayo sa amin. Welcome tayo ron. Gagawa tayo ng paraan para makapunta. Magkano lang naman yung gasolina? Yun ang pagtatagpo. Magtatagpo talaga tayo niyan. dito nga sa ano sa online nagtatagpo tayo, doon pa kaya sa personal hindi natin magagawa ng paraan. So gagawan natin ng paraan yan para magkita-kita tayong lahat. So excited na rin kami sana next year bumaba yung ano, hinihintay lang namin yung bumaba yung ano, yung pamasahe. Pag bumaba yung pamasahe, uuwi talaga kami. Kaya yun. Magkikita-kita tayo doon. Itong ano, padala na natin ito. Padala naman natin ito. Alalay ni Mandaragat to, salamat tatlo. So basta yung ano, yung sa amin din makikita niyo mamaya. Palagpasin lang natin ng sa gilid yung ano, yung dapat sa gitna yun. Ba't nakagilid? So basta mamaya tiyamaan niyo mamaya para pababain lang muna natin para hindi kagad makita. Ganun naman yung ano niya para hindi tayo maglalagas. Para talagang solid talaga yung pumapasok. So, ano ba? Isang oras na. Malapit na tayo ng isang oras. Yung mga module nyo, tuloy-tuloy. Kasi ano pa ba yung mga nag-aaral? Hands up sa mga nag-aaral. Kasi yung dyan. challenge ko sa inyo, hindi yun biro. So, yun. Hindi biro yun. Jiburias, mangyayari yan, Jiburias girl, kayong mag-asawa, kayong dalawa mag-asawa. Talaga gagawa tayo ng paraan. So, kaya yan. Di ba? Kaya natin yung magawa ng paraan.
Pag next year, uuwi na. Basta next year mangyayari yan. Matapos pa itong ano. Yun nga, pwede yun natin din ano, basta wala yung box. Kunting panahon lang. Ha? Di ba? Pwede siya. Pwede siya. Kunting panahon na lang naman tong ano, yung pagbaba ng ticket namin. So pag bumaba yung ticket namin, talagang uuwi kami. So yun. Kapunta kayo ng Balatan. Yan, tama yan, tama yan. Yan ang lagi kong sinasabi, mag-aral, mag-aral. Dahil may oras pa kayo para mag-aral. Hindi na gaya namin. Na kami man, kaya sa akin gusto kong tapusin. Wala na magawa. Nakatali na. Tinali mo kasi. Ayan. Ayan, turuan niyo ako dyan dahil wala kasi kung alam pa niyan, sekretary ni Mandaragat ng Pasakaw. Gagawin natin yan kaso nga lang hindi pa namin alam. So kahit nga kanina, nahirapan kami na kung paano makakuha, paano magawa ng paraan. Na tinuruan lang kami ni Nanak Aning Dilag tapos ni Nakrinan kung paano. Kaya yun, nakuha namin kung paano mabuksan. Mahina talaga kami niyan. Ito ka na. Dahil sa unang ano. Shusha. Pasok ka niya. Makakapasok yan. Sa unang ano, sa unang live lang kasi kaya ito. Gagawin natin yan. So mag-uusap tayo niyan sa ano. John Brian Vlogs TV. Salamat sa inyong mag-asawa. So gagawan natin yan parang kung paano sa susunod. Tapos kung ano para ano, halimbawa nag-live din kayo tapos wala naman kaming pasok. So sasama rin kami sa inyo. Kaso nga lang minsan nagla-live kayo, yung oras namin dito nasa trabaho. So kaya hindi kami nakakasama lagi sa mga live nyo. Dahil nga sa ano, sa iba yung oras natin. So yan, buti nga nandyan kayo kahit madaling araw na. Kahit madaling araw na nandyan pa yung pang-spray yan. Yung sa dito yan, sa balbas. Gawin mo nga, gamit mo ako sa ulo. Ito yung pang-display natin. Ito na to. So yun, ano yun, paano tatapusin na ba natin? Sige Ito, pa. paabutin na natin ng isang oras. 57 Sige minutes. lang, hanggat may nanonood pa. Oo. Paano kung inaantok na kayo? Mag-good night lang kayo. Huwag mo na uwi. Nag-i-enjoy pa si Edward. Nag-i-enjoy pa. Sige. Sige, tutuloy-tuloy lang muna tayo. Sige na, mag-ino ka na habang nun. Sige, ikaw naman muna kung Ito, hindi na to? Sama natin yan sa ibabaw. Kasi, dapat nasa iba hindi ilalim na sa yun. susunod na box. Yung sa LBC. Uwi na po kami, baka may curfew kami. Ingat kayo. Ingat kayo. Ingat na nak. Tapos Makikitambay mo na kami dito sa inyo. Kaya ning dilag. So ingat kayo sa pag-uwi. Anong oras na Ay sabagay, anong oras na ba? 11 pa lang. Sakto pa lang naman yung oras. Ingat kayo sa pag-uwi. Ingat kayo. Wait nyo yung yung i-upload pa namin ng mga video. Ingat kayo. Ingat. Saya talaga. Bye, Dansley. Bye, Dansley. Bye, Rinan. Bye, Ingat, Anila. basta abangan nyo na lang namin kayo, inform namin kayo pag dumating na to. Ano sabi? Hindi ko makabasa. Ano? Bakit kasi di kayo pumunta dito sa boarding house ko, Gang Reyna? Makitamba din daw si sekretary ni Mandaragat ng Pasakaw. Sige lang. Advance happy birthday. Thank you. Thank you so much. Thank you sa lahat. Salamat talaga. Maaga pa naman.
po kaya po hanggang 2 AM ng madaling araw po kaya magpuyat para. Sige lang. Busy kasi kami. Sinong nakapunta na ng Balatan dyan? Yung tibak akin po. Fly Emirates po akin. I-double check namin yung mga sizes. Okay, namin makakapagay sa YouTube. Ala, nakaka-addict pala yung YouTube. Patay tayo dyan. So, ayan. Sige, hanggat mayroon pa. Alam niyo bang Ingat nung kayo. nung kami pa lang naman dito, wala talaga, ganyan lang. Panay panood-nood lang ng ano, na Ito, higit mamaya kasi delicate mo. nanonood lang kami ng kung ano-ano. Kung ano-ano lang, kung ano yung ano. Walang kabuluhan na pinanonood. Hindi So, kasi ngayon, namin alam. So, simula nang dumating kayo sa amin, Nandiyan nagkakulay yung YouTube namin. So yun, tuloy-tuloy na yun na yung mga nilalagay sa ano, sa GC natin. Nilalagay mo ito doon. Sino kakain ito? Sino naman? O, paano ba to? Ito, kasama mo na. Para may pun sila doon. So yun na yung lagi namin Sa pinapanood tapos, yung ano, yung lahat na ina-upload nyo, yung nilalagay doon sa ano natin, GC natin. So yun na yung libangan namin, manood kami ng mga pinagpo-post. So, lahat ng Makakasama yun. nagpapatuloy Sa po kung ako dumating to ng- ng ano, dumating pala to ng siguro kalahati na ng ano. Siguro mga January na to darating sa Pinas. So, So, yan. Basta, Yan, dadating to at nang dadating. malalaman nyo na yun. Tapos- Billy Jan, ano, pwedeng mag-request ng i-cover? Yeah. Magsire-request ako sa'yo ng i-cover mo. Sige, gagawin natin yun. Ano daw? Si Secretary. Turuan po kita mag-log sa StreamYard para mag-video. Cool po ulit po. Oo. Sige. Gagawin natin yun. Basta pag nakauwi kami, lahat kayo pwede, welcome pumunta sa bahay namin. Nagawa tayo ng Magsabi lang paraan kayo para- magsabi lang kayo kung ano yung, Basta yung magkasama-sama, get together. what I lahat. mean yung, Yung sa schedule. transpo ba? Yung sa transpo yun, wag niyong isipin yun, gagawa tayo ng paraan nun, para makapunta doon. So maglag lang naman yung Pasakaw, tapos Burias. So pagdating nyo ng ng Balatan, so yun, malapit na yun. Dapat mag-asawang G. Burias girl dyan, tapos huwag kayong mawawala, sama-sama rin tayo doon, ha? Magsasama-sama tayo doon. Basta yung natin, isi-set up natin yon. Kung halimbawa, may schedule na rin kami, so i-schedule natin yung natin, yung pagpunta nyo rin doon. Sa Balatan lang naman, malapit lang yun, Balatan. Pero hindi kami sa sa sentro, sa boundary kami. Boundary ng Nabua, yung bahay namin. Ito, okay lang ito na sa nila. Dito mo na yun. So, ayan, mayroon pa tayo. Mara pa tayong viewers. Pag wala nang viewers, saka kami mag-out. Kasi yung cellphone mo. Yun na lang, yun na lang yung charger. Okay, ako na mag-charge. Pwede naman po, ma'am, basta yung makakaya ko lang. Sige, may message na lang kita. Inactive niyo po ang super chat and super sticker. Paano yun?
Inactive niyo po. Sabihin pa yun. Inactive yung... Bakit daw? Ha? Bakit, anak? Bakit Rainan? What's the matter? Asan si Rainan? Magkano na nga lang sa dito? Wala naman ang tawag ko. Ano sabi niya? I-active. I-active pala. Para may dollar sign daw. Para may dollar sign. Naka-active ba? Hindi ko naman inactive yun eh. Alin? Yung ano. Salamat. Kaso nga lang, iniisip namin mapupuyat ka mo kayo dyan. Kami okay lang, alas 6 pa lang, alas 7 pa lang ng gabi. So alin yung dapat i-active? Oo, hindi ko kayo. Alin yung dapat i-active? So tutuloy ko lang itong ginagawa ko. Salamat talaga sa solid na support nyo sa amin. Edward Mandaragat, lahat kayo, J. Boreas dyan, Billy John Lacey, Aning Vlog, Dansley, Renan. Ad play. Sino pa ba hindi ko mga nababanggit? So Kids Vlog, salamat. Shout out kay Flor de Lisa Talagtag. So siya po yung mama ni Angelica Talagtag. So yan, pakisuportahan po yung team ng Team Tabang po sa Rinconada. Angelica Talagtag. So yan, ibinaba ko na Ma'am Flor. So shout out po sa iyo. Wala talagang tulugan. John Brian Vlog, salamat lagi. Nandyan ka pa rin, nandyan pa rin kayo. At talagang solid yung yamot nyo pag nag-live din. Nag-iimpake kami. Yan si Billy. Baka kasi maglipat kami ng bahay tapos magbabawas kami ng mga gamit. Sobra na kasi yung gamit namin kaya Labas yan. ko yung ano. Pakalik ko na naman eh. Alin yun, Nandito tayo sa harapan ng mga tao. Kakalik ka na naman. Hindi Ikaw ata. Oy, pero yung Boreas girl, Edward, Flores, Brian. Ito na yan, no? Ano na, yung siksik na yan. Oo. Pasok ko muna to rito. Ipapadala na natin to. Alin? Ano yan sa kasama naman? Ano yan sa loob? Sa isang box. I-tape mo para hindi na pang Ako na lang dito. Dito na lang. I-cutting mo siya. Doon muna yan. Kaya hindi ko naman kailangan. Dito ka na lang muna. Eh ano nga to, support nga to dun sa ano? Dun sa gilid. Ito yung bata. Sige, dyan lang kayo. At ito Hindi ko makita. Kasi, Ha? ito pala, dapat ang pinagilid mo. Yan, suporta, gilid. Sige. Nandun yung ano, nandun na yung Sige. Hindi ko ng pangalan. hello guys. Ako na naman. Wala kasi kaming upuan, gamit.
Wala daw siyang work bukas. Ito, tsaka si Chukits vlog. Wow. Very good. Ako mayroong pasok, umagang pasok ko, pero maaga pa naman dito. Tumigil na kasi si Chokits, pero kung may time ka na makapag-aral pa, Chokits, tapusin mo yung ano, yung Pag nag-grow, pag-aaral. pag nag-grow pa lalo yung ano namin, tulungan ka namin. Tutuloy mo yung ano, Mag-aral. sayang. Saan ka ba nag-aaral? Sa Sibiswa? Habang may panahon. Habang may panahon. Hindi na tumakumanta siya. Kumanta siya. Gusto niyong kantahan ko kayo dyan? Baka umulan. Nagbabasa ako ng comment niya. Ganito pala talaga pag ano, ganito ba talaga yung pag nagla-live? Na Stay parang- lang kayo. Stay lang parang, kayo ah. Masaya talaga. Masaya pag nagbablog pala. Mamaya pag hindi na lobat city ko, dagdagan ko po ang account ko. Salamat. Palalay ni Mandaragat. Salamat talaga. Huwag ka daw umulan. Ay, baka daw umulan. Kaya nga eh. Hi, Edward. Gising na gising ka pa. Kaya nga. Ayan. Galing. Kakanta na yan. Wag mong papakantahin. Baka mamaya, baka umulan. Yan yung sabing, kasabihan sa Bicol. Baka umulan. Mahirap na nga talaga baka umulan dito sa Dubai. So talagang sabihin ko sa inyo yung Dubai, minsan once a month, once a year or twice a year. Mag first year college pa lang mo. Okay. Grade 12. Yun, grade, sa 12 na siya. Tapos na nga. Jegorias, Chikits, Edward. Kakatapos pa lang ng grade ng 12. Oh. Katapos lang ng Saan ka 12. mag-aaral supposed to be? So wala pa nga siya dahil nga sa ano. Pero limbawa, sana kaya kailangan masuportahan talaga yung yung natin, yung kaya mo. Kailangan yung channel niya lumakas talaga. Supportahan natin si Chokits TV para sobra yung niya, yung pangarap niya sa May mga kababayan natin. may patuloy niya yung kanyang Kung nakita niyo yung mga vlog niya, magaganda pag-aaral. talaga. Umupo ako guys kasi sumasakit na naman yung balakang ko. Basta tuloy-tuloy lang. Ito, pantali ko na sa barko. Pantali ko na to sa bangka. Yan, oh. Sana makapag-Dubai din ako soon. Ano ba yung sabi ni Mandaragat ng Pasakaw kanina, yung 50,000 lang yung isang bangka, tapos may kasama ng ng makina. Makina. Kaya Malaki kumuha na na. ako ng mga panali. Yan, oh. Ang ganda tong panali, Mandaragat ng Pasakaw, oh. Yung gaya dun sa sa bangka niya. Pag sama-samahin mo lang yun, huwag mong pag-iwain. Tapos pala yung pagkain, huwag mong palang sa ilalim. Kasi ay nasa loob ng microwave, no? Tinatanong kasi kita kung ipapasok ko dun para sana pagbukas mo, hindi nabuksan yung sa bagay tatanggalin din yung microwave. Ayan, sino pa? Oo, tama yan na Chokits. Si Edward gustong pumunta dito. Sige, punta ka dito. Mag-apply ka papunta dito. Yan, nagtatanong-tanong din ako ng ng mga gaya doon dati na may mga nagsasabi sa akin ng mga customer ko. Sana mayroon pang mga ganun dati na nagtatanong talaga sa akin. Gising na gising pa talaga yung anak ko. Nag-chat ka sa amin, hindi pa namin mabasa. Salamat po. You're welcome.
Busy siya. Busy siya ako nakaupo. Sumasakit kasi yung paa ko. Yung ano. So, yun lang. Sana makauwi tayo next year. Makakauwi tayo next year. Hindi na ako babalik dito. Huwag doon na lang ako sa Pinas. Bumaba na yung pamasahe. Pamasahe lang naman yung problema. Dati lang yung pamasahe namin kahit 40,000. 40,000 pwede na umuwi. Ayun. Ngayon nasa 80,000. 80,000 yung pamasahe. Abangan nyo, magpipremiere ako mamaya. Alas 6 dyan. Ay, alas 7 dyan pala. Masaya dito pag day off. Masaya dito pag day off. Pag naka-day off, alam mo yung Ay, parang si Hasrom Vlog. Hasroom Vlogs. Hi, Hasroom Hello. Vlogs. So guys, pakisuportahan po mga anak ko dyan. Pakisuportahan si Hasroom Vlogs. So yan, pakisuportahan na rin po yung mga nandyan, Hasroom Vlogs. Ayan. Madami pa din tayo. Sige lang, sige lang. Alalay ng Mandaragat. Sige lang. Saya pala, no? Baka maano na to, mawili na si Bicolanong Kalbo na mag-live lagi. Kasi nag-i-enjoy siya kasi nawawala yung homesick ba. Salamat talaga sa pag-viewing. Sobra. Di talaga kayo matata. Hindi talaga kami matatapos. Hanggang ano pa to? Susunod na araw siguro. Yan pala, may ano. Yan. Siguraduhin mo na ayos mo yung ilalagay mo doon. Baka mamaya pasok ka ng pasok dyan. Yung mga, Oo. Pati nga. ano na yan. Yung IKEA, sige, pasok mo yan. Para meron tayong doon. Parang, Yan, ito, pag samasamahin mo yung iniisip ko pa naman pag nandun kayo, ako talaga magluluto ng kakainin natin. Mahilig akong magluto talaga. Ayan, John Book Official, balik ulit. Hello, Yan, gising ka na. salamat nagising uli si John Book Official. So, yun, tingnan nyo na lang uli yung ano niya, yung mga gusto ko sana yung lahat kayo na lahat yung mga nandyan, ang mga nag-comment. Gusto ko sana yung lahat niyo mapuntahan, tapos mabigyan natin ng kung ilan yung ano nyo, yung may iba maabot nyo. Tapos basta yung sa akin lang yung lagi nyong i-send sa amin sa may kung doon sa may GC o kaya doon sa may directly message. Mas maganda para lagi namin talagang ma-update dahil may nagno-notification naman sa amin, pero mas maganda pag nandun na sa messenger namin, mabilis na lang namin i-click yung mga video niya. So tuloy-tuloy lang send niyo lang sa amin ng i-send para tuloy-tuloy lang na yung ano namin pag-view. Ito, kailangan pa ba natin ito? Hindi na. Dagdag rin yun sa watch hour. Ito, saan naman natin ito? Tinan mo yung nawala yung message. Nawala yung message. Kanina pa ako dito ay tumitingin. Salamat. Sorry naman. Yung di pa kasi namin makita masyado. Di kasi At namin makikita. nagluto si mama. Uy, sarap. Ano niluto? Suman latik. Sus. Mas magaling akong magluto pala niyan. Lakchukits. Magaling din akong magluto niyan. Tapos Hanilin. Merry Christmas Hanilin in Sinas. Merry Christmas din. Marunong din akong magluto niyan chukits, makita mo pag nagpunta na, pag nagkita-kita tayo, luluto rin ako noon. May special din akong niluluto na yung latik, biko. Biko ng Ilocano.
yung ano, yung Bicolano siya, pero ang latik niya, Ilocano. hindi. Wow! Nandiyan pa rin yung anak namin. Gising na gising pa rin. Yung natutunan ko na ano ng Biko, yung Ilocano. original ng ano ng Davao, yung kasamaan ko dati sa ano sa oil and gas pa dati. So tinuro niya sa akin 'yon kung paano magluto. So 'yun ang papatikin ko sa inyo pag nagkita-kita tayo. Ang liwanag dyan, idol. Ayan, gagawa. Sa susunod lalagay ako ng ano, lalagay ako ng Pag samasamahin mo kaya yung mga maglalagay ako ng ano ng ng sombrero. Kaso naman, yung mga karikor pa naman. Wala na yung dalawa oh. Hindi, ano yun mo yan, ang balutin mo yan ng damit. Ito, kasi baka mabasag yan. Oo, po ka na lang. Ano, binalot ko na nga yan. Ito ano, huwag mo kalimutan ko sa gitna. Ito, yung fish siya. Tapos pag pinabuksan natin yan, dapat naka-live sila. Yung bubuksan, dito naman yung mga natin, mga gamit natin to. Yung bubuksan yung ano, yung maliit. Sira. Nandyan nga sa, yung microwave sa ano, sa ilalim. Alin yun? Yung microwave. Nandyan yung pagkain. Yeah, bro. Namaybang talaga. Ganyan talaga pag ano. Samot ang kagutom no. Ala, wag kayong kasi wala pa kami paniod to. O pang gabi. Ilab na sa tiyan. Alam mo na, intindihan ko yun. Ano? John Brian. Tama lang. Wow, ko yun, John Brian. Sugudin nyo na si ano, John Brian. John Brian. Sugudin nyo na si John Brian. May linuto daw yung mama niya. Order, kayo na yung kumain. Masarap yun. Sigurado masarap yun. Yun lang yung baril-baril ng buboy. Ano? Pagbabalit natin. Hindi, kailangan pa talaga ng isang box. Oh. So, ayan. So, yung mga gising pa, shout out sa inyo lahat. Mayroon pa tayong anim. May Sige anim lang, pa tayo. go lang. Pabahin na natin ito. Pabain lang natin, pabain. Giburias girl, sino ba Sige, lahat kayo? itigil mo muna yan. Lahat. Natin. Ano po? Ano yung ginagawa nito? Anak natin. Meron ding ibang agenda eh. Sino? Mag-send kasi ng mag-send, pinapatingin na. Hello guys. Siguro mo nang lagyan ng lagyan kasi aayusin natin yun. Dito ko na muna ayun. Anuin mo muna sila. So malapit na kami matapos. Strong ini sa puyatan. Talaga lang ha. Ayos lang yan dahil nasasanay talaga kayo sa dahil sa module. Basta module tuloy-tuloy. Yung module kasi yung sabagay usong-uso na. Ang problema nyo yan, yung pagbalik. Ay, nandyan, nagising uli si Aning Dilag. Nakauwi na ba kayo? Nakauwi na kayo? Sige. Hailin in Encinas. So, sige, ingat kayo. Ingat, malayo ba yung bahay nyo? Sa may signal? Sige po, okay lang po dyan, Brian Vlogs TV. So, keep in touch na lang po lagi tayo. Yun, yung
i-ads nyo na lang yung ano yung sa Facebook namin, tapos kung doon na lang minsan tayo mag-usap. Basta lahat yung ano, lahat bago kayo mag-out, lahat yung mga bagong vlogs nyo i-forward nyo sa amin para makadagdag kami ng ano ng yung ano yung watch hour. Salamat, Rainan, sa pagturo. Uwi na kayo, baka makurfew pa kayo. Sige na, sige na. Ingat kayo, ingat. Basta ingat kayo dahil gabing-gabi na dyan. Ang matulog. Ay, ang galing talaga to si Edward Flores. Ang saya talaga. So, yun. Malapit na rin kami. Ito, ililigpit na rin link namin. Itutuloy namin to bukas. Dahil nga sa hindi pa naman kami nang gagabihan. Isang bisis pa lang kami ngayon kumain na araw na to. Isang bisis lang, di ba? Tama, Oo, isang bisis kanina lang. lang. Yung kinain namin pananghalian lang. Gabi na. Nakakainin natin. So, Pinasa yun. ko na doon yung noodle. Mag-iisip pa tayo ng kakainin kung anong kakainin. Inabas na lang kaya natin yun. Para hindi na Alin? yung microwave. Tapos yung pagkain mo. Alin na lalabas? Yung microwave. Bakit? Tanggalin na natin yung pagkain para hindi na yung Akala ko nga damit. So wala tayong magagawa. Magtatanggal tayo. So, yan guys. Pag mga ka-road trip, pag 1.5 hours, so, bye-bye muna. Babalik kami pagka dinner time na namin dito. Magla-live ulit kami. Salamat sa inyo. Thank you! So, mamaya bago kami matulog, titingnan namin yung lahat. Lahat yung may mga yung may bibigay pa namin dun sa niyo. Bibigay pa namin. mamaya, tatry ulit namin kung gising pa kayo. O kaya kung kayo naman yung nagla-live, kami naman yung pupunta. Sana, kung hindi kami nakakapunta sa inyo, sa pagla-live nyo, dahil nga sa yung oras. Yung oras kasi dyan hapon, tapos dito umaga. May pasok kami niyan. So, yun. Oo. Tapos pagka yung gabi naman, nasa work pa kami, pag-out naman namin, pagod na. So, hindi na kami masyadong, Basta sobrang yung paggabi. Hanggang bukas. Bye-bye, idol. Uwi na po kami. Ingat kayo. Salamat sa pagdalaw sa aming bahay. Maraming salamat talaga sa inyo. Yeah. Always welcome kayo. Basta, mangyayari yun. Thank you. Sana magkita-kita tayo dyan sa Pilipinas. Sigurado yun. Sinisigurado ko talaga yun. Mangyayari yun. Tapos yung program natin at saka yung tawag nito, yung challenge ko sa mga may module dyan. Totoo yun, hindi yung joke lang. So yung challenge niya, yun malakas yun. Yung challenge niya, ganito Yan. Ganito Hindi na. pagkikita dito. Basta yung challenge niya, itong box. Kahit hindi naman price. 100. Kahit hindi naman 100, may percentage na maabot. Hindi nga, 100% correct. Kailangan ba maabot? Walang mistake. Kahit walang mistake dapat. Yan ang okay ta. Ayan nakabox na. Pero ito kasi dito to. Tapos yung ibibigay namin sa makaka 100 100% sa tama yan. Mag-module ka para ito. Paampon na lang ako sa inyo. Ayan, ito. Ayan. Ingat din kayo lagi. Yan mo pag nandun na kami, mag-stay na kami sa Pinas. Basta mag-stay na kami sa Pinas, yun. Lahat kayo pwede pumunta welcome sa amin. Welcome. Bukas na bukas yung pintuan ng bahay namin sa inyo. Kaya nga, konti lang naman kami. Pinalaki-laki namin para
mayroon talagang space na matutulugan. Paano pa ako Sa di inyo yung nagmumudjol? Kawawa naman yung kids ko. Ano ba maganda dyan? Kaya mapag-iisipan natin. Pag-iisipan natin yung isang ano. Ay, mamaya pala ano talaga Online kami, class. mag-online, hindi, mag-live talaga pala kami kasi, ano kami, yung lahat ng supporters namin, Hmm. i-raffle namin siya. I-raffle namin siya. Tapos pipili kami ng, yung Papa Gcash namin this 15. Kasi meron kaming page sa Facebook, Bicolanong Calvo Vlogs, Facebook page. Meron kaming pakuludo na every 15th of the month, meron kaming isa na kukunin na top fan. Yung ano. So, yung price noon, ipapa-Gcash namin. So, mamaya, mag-live pala kami ulit kasi yung mga, yung mga ano namin doon, maghihintay yun ng ipopost namin na kung sino yung i-announce namin na ano, Yun, pang Gcash yun, na pang dagdag. ano, yung mapipili namin ngayong month. So, yun lang. Mamaya, see you ulit mamaya. Kung gising pa kayo, bisita kayo ulit sa amin. Trinay namin to ngayon kasi nga, balak namin na mag-live mamaya. Kaso yung try namin is humaba ng 1.5 hour. Thank you sa inyo, sa lahat ng tumuro sa amin. Salamat. So, hug. Yan, laki na nito. Virtual hug. Laki na pala nito. Yan. Tumaba kami simula nung pandemic. Lalo. Dati na kaming mataba, mas lalo pa kaming tumaba. So, ayan. See you So, ulit yun na. mamaya. Bye-bye. Thank you so much. Bye-bye. Sige, ingat kayo. Salamat. Kasali. Salamat. Yan. Paano ba yun? Paano ba? Bye na. Bye. Ayan, Bye na. po. Bye. Bye, Aning. Bye-bye sa lahat. Vlog. Bye-bye sa lahat. Bye sa inyo lahat.